for DJ Raqi's Secret Files. Sa ospital, mamamatay ka kapag wala kang pera. Mahal na mahal ko yung mama ko. Pero pakiramdam ko ang sama-sama ko. Hindi agad ako umuwi. Naging makasarili ba ako? Tawagin niyo na lang ako sa pangalang J. Isa po akong OFW. Nag-decide akong umalis para sa mama at papa ko. 2 hours plus lang ang layo ko sa Pilipinas. Nasa Asian country kasi ako. At napakalapit lang ang flight dito. Kaya naman kung gusto naming umuwi, napakadali. At palagi din may promo ticket. Ito ang secret file ko. Close ako sa mama ko. At mas lalo kaming naging close nung umalis ako. Kaya palagi siyang umiiyak kapag umaalis ako at dumarating ako. Hindi kasi siya sanay na kulang yung anak niya sa tabi niya. Masaya yung pamilya namin. Kahit simple lang. Level lang yung buhay namin. Hindi mayaman. Hindi rin mahirap. Sakto lang. Year 2010. Nalaman namin na may sakit si mama. May rashes siya sa binti niya. Hindi nawawala. Kaya nag-decide kami na ipa-check up siya. Sumunod naman siya. Tumawag siya sa akin at ibinalita niya na meron daw siyang lupus. Sabi ko, "Sure ba yan, ma? Bakit ka nagkaroon ng ganyan?" Hindi siya sumagot. Umiyak lang siya. Umiyak na din ako. Ang sabi ko na lang, lalabanan natin yung sakit mo. Hanggat kumikita kami, lalabanan natin yan. Ang sabi kasi nila, ang sakit na lupus ay sakit ng mayayaman. Four years ang lumipas. Okay naman si mama. Masipag siya. Masipag to the point na bumabalik siya palagi for check-up at lagi niyang iniinom yung maintenance na gamot niya. Minsan nga lang umaangal na din siya kasi ang dami ng gamot niya. Kailangan niyang inumin araw-araw. Fast forward. It was year 2014. Nang lumala ang sakit ni mama. Month of May, nag-chat yung sister ko at sabi niya, "Ate, si mama araw-araw may lagnat at hinang-hina." Nung nabasa ko yun, sabi ko, mag-usap kami ng video call. Nag-usap kami ni mama, sabi ko, "Ma, magpa-check up ka na uli." Sabi kasi wala ka na daw gana kumain. So sumunod naman si mama. The next day, dinala siya ng mga kapatid ko sa isang private hospital.
Na-admit siya ng 1 week. At ang sabi ng doctor, meron daw kidney failure si mama. At kailangan niya ng mag-dialysis. Malakas kasi yung dosage ng mga gamot niya para dun sa lupus. Kaya yung ibang organs niya naapektuhan. Nakalabas naman si mama sa ospital at natuloy naman siyang mag-dialysis. Sa awa ng Diyos, nairaos namin yung dialysis niya. 3 times a week yung session niya. At mahal din. After a week, dinala na naman si mama sa ospital. Kahit wala ako sa Pilipinas, updated ako sa mga nangyayari. Mas lalo siyang lumala. Isang umaga, tumatawag ang kapatid ko. Kinakabahan ako. Sa isip ko, may nangyayari bang masama kay mama? Nang sinagot ko ang tawag, ang bungad sa akin ng kapatid ko ay, "Ate, si mama, nire-revive na." Nashock ako. Ha? Bakit? Anong nangyari? Umiiyak na lang yung kapatid ko. Sabay kaming umiiyak. Sabi niya, ang sabi daw ng doktor, kailangang ilagay si mama sa ICU. Kasi medyo kritikal ang lagay niya. Sabi ko, sige, kung ano yung makabubuti, gawin niyo. Iraraos natin si mama kahit anong mangyari. Sumagot ng kapatid ko, ang kailangan daw ay mag-down kami ng 100,000 pesos para mai-admit si mama sa ICU. Yun daw ang policy ng hospital. Natulala ako. Hindi ko alam kung anong isasagot ko sa kapatid ko. Sa mga oras na yun, iniisip ko, sana ko kukuha agad-agad ng 100,000 pesos. Pero pag di kami nakapagbigay, ang mama ko hindi nila ilalagay sa ICU. Habang umiiyak ako, ang nasagot ko na lang sa kapatid ko, sige, gagawa ako ng paraan. God is good. Nung mga oras na yon, nalaman ng boss ko at agad-agad akong pinahiram ng 100,000 pesos. Sobrang thankful ako sa boss ko. Kasi dahil sa kanya, nadugtungan niya yung buhay ng mama ko. Dali-dali akong tumawag sa kapatid ko at sabi ko, sabihin mo sa ospital, ilagay na si mama sa ICU. May pera na akong pang-down. Kunin niyo agad at ibayad sa ospital. At yun na nga. Naipasok si mama sa ICU pero hapon na. Hinintay kasi nila yung perang padala ko. Ang hirap sa atin. Pag wala kang pera, kahit hihingalo na yung pasyente, wala silang gagawin. Pag wala kang pera, mamamatay ka. Pagpasok sa ICU, marami silang kinabit kay mama. Kailangan na din siyang tubuhan sa tagiliran. Meron ding nilagay na tubo sa lalamunan niya. Meron din siya sa ilong. Meron din oxygen kasi nahihirapan na siyang huminga. Nag-heart failure na rin siya. Nasabi na ng doktor, kailangan namin ng 500,000 pesos para sa operasyon sa puso. Habang sinasabi lahat sa akin yun ng kapatid ko, hindi ko naiintindihan. Hindi ko na alam para saan yung mga yun. Basta, ang sa akin, gawin nyo na lang kung ano yung mabuti para sa kanya. Nang may ayos si mama ng mga doktor, ang sabi sa amin, 2 weeks, oobserbahan siya. Pag walang changes,
doon na daw kami mag-decide. Month of June. Before 2 weeks na sinabi ng doktor, umuwi ako, pinayagan naman ako ng boss ko. Ito yung panahon na kailangan na namin mag-decide. Kasi wala daw changes kay mama. Yung mga nakakabit sa kanya, lahat yun support na lang. Yung paghinga niya, oxygen na lang yung tanging bumubuhay sa kanya. Ate ko at bayaw ko yung sumundo sa akin sa airport. Pagkita ko sa kanila, para bang may hinahanap yung mata ko. Nasanay kasi ako na si mama palaging sumusundo sa akin. At doon pa lang ako umiyak. Habang papalapit kami sa ospital, ang sabi ng bayaw ko sa akin, lakasan mo yung loob mo sa makikita mo, ha? Dumating kami sa ospital. Nangangatog na ako. Ang sabi ng ate ko, pumasok ka na nang makita mo si mama. Pero ako, hindi ko kayang pumasok. Nagsuot ako ng lab gown. Pagsilip ko may nakahiga. Ang daming nakasuksok. Ang daming nakakabit. Ang payat-payat ni mama. Halos bumagsak na yung katawan niya. Pero ayun si mama nakadilat. Lumapit ako. Gusto kong umiyak. Pero pinigilan ko yung sarili ko. Hindi pwedeng umiyak sa harap niya. Kasi pag umiyak siya, mahihirapan siyang huminga. Nakikita ko sa mga mata niya na nangingilid na yung mga luha niya. Pero pinipigilan niya. Di rin makapagsalita si mama. Dahil merong tube na nakabit sa lalamunan niya. Hindi rin siya umiimik. Kasi sabi ng doktor na mild stroke din daw siya. Gusto nang malaglag ng mga luha ko sa nakita ko. Oo, aware ako sa lahat ng nangyayari. Pero iba pala kapag talagang nakita mo na at nandun ka na. Nakatingin lang si mama sa akin na parang maraming gustong sabihin. Hinimas-himas ko si mama, sabi ko lang, "Ma, nandito na ako. Magpagaling ka." Pagkatapos nun, lumabas na ako. Hindi ko na kayang magsalita pa at magtagal sa loob. Gusto nang sumabog ng dibdib ko sa sobrang sakit. Paglabas ko sa ICU, halos napaupo ako. At doon na ako humagulgol. Napakasakit. Iniisip ko, bakit si mama? Napakabait niyang tao. Ang dami niyang natulungan noong malakas pa siya. Hindi niya deserve to. Ako yung nagbantay sa labas ng ICU magdama. Pagdating ng umaga, dumating ang doktor. Sabi kailangan na namin mag-decide kasi wala raw pagbabago. Tinawagan ko ang papa ko, mga kapatid ko, tita ko, mga lolo at lola ko na pumunta sa ospital. Dumating silang lahat. Yung tita ko nakipag-usap sa doktor. Pagkatapos sabi ng tita ko sa aming magkakapatid at sa papa ko, kailangan na daw tanggalin yung mga nakasuksok, mga nakakabit. Machine na lang daw kasi yung nagpapabuhay sa mama ko. Walang umiimik sa amin. Sa isip ko, pag kami ang nagtanggal
ng oxygen. Para na kami yung bumawi ng buhay ni Mama. Wala ni isa sa aming magkakapatid yung kayang gawin yun kahit papa ko. Kaya nag-decide kami ilaban si Mama hanggang sa huli. Hayaang kunin siya ni Lord. Nagpatuloy si Mama sa ICU June until September. Ako, bumalik na ako sa ibang bansa. Month of September, binigyan kami ng notice ng hospital. Malaki na raw yung bill namin, umabot na sa 1 million plus. 25,000 kasi per day sa ICU. At wala pa doon ang hospital fees and doctor's fees. Kung hindi daw kami makakabawas, ihihinto nila ang gamot. Kami na lang daw ang bibili. Para daw hindi na madagdagan yung bill namin. Marami kaming ginawa para makasurvive sa pang-araw-araw na needs ni Mama. At least 30,000 pesos dapat meron kami araw-araw. Nag-isip kami paano kami kikita, nagpagawa kami ng t-shirt for a cause. Pinadala ko dito, nagbenta ako sa mga kilala ko, my friend. Kahit sino, binibentahan ko. Tapos yung friend ng tita ko na tumulong, nag-show siya for free. Dan yung mga ticket at merchandise, binenta namin. Nakalikom kami pero hindi pa rin sapat para sa 1 million na kailangan namin bunuin. Dumating yung araw na pinauwi na si Mama kasi hindi na kami nakabayad. Wala kaming choice sa bahay. Sa bahay na lang ipagpatuloy yung paggagamot niya. Oxygen ni Mama, si Papa bumibili. Halos said lahat ng kita namin. Lahat napupunta sa gamot ni Mama. At meron pa kaming 1 milyong naiwan na utang sa ospital. Binenta ang motor, binenta ang sasakyan. Saan kami kukuha ng pambayad? Alam na namin na hindi na siya magtatagal. Kaya ginawa na lang namin ang lahat hanggang sa huli. October, pinapauwi na ako ng mga kapatid ko. Kung gusto ko raw maabutan si Mama, umuwi na raw ako. Hindi ako umuwi agad. Sinadya kong hindi umuwi agad. Bakit? Kasi hindi ko kayang makita si Mama na nasa ganong kalagayan. Na naghihintay na lang, hindi ko kaya. Umiiyak ako kahit nasan ako. 3rd week ng October, sabi ko uuwi na ako. Pero bago pa ako makauwi, tumawag na ang kapatid ko. Ang sabi, ate, wala na si Mama. Wala na, kinuha na si Mama. Iyak lang ako ng iyak. Patawarin mo ako, Mama. Mas ginusto ko na lang makita kang nasa loob ng isang kahon kesa makita kang naghihirap at wala kaming magawa. Patawarin mo ako, Mama. Umuwi ako ng ilang araw pagkatapos niyang mamatay. Halos ayokong maglakad papalapit sa kanya. Wala na yung pinakamamahal kong Mama. May guilt feeling ako sa sarili ko. Naging makasarili ba ako? Ipinagkait ko ba yung kaligayahan? Na kung nakita pa ako ng Mama ko, naging masaya siya bago sana siya nawala? Masama ba ako? Masama ba ako kasi naging mahina ako para harapin siya? Gusto kong patawarin yung sarili ko.